kikiam doon sa baba. O yan ang balita. So grocery na tayo ito. Iba naman. Dito ako sa kabila na eh. Na isang pata nga yung harapan. Sige isa. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So ayan, makulay na buhay mga kabeli. So nasa Apalit, Pampanga tayo. So natural, pag may catering tayo dito sa Apalit, dito tayo mamimili. So itong palengke na to, ito yung bagong palengke ng Apalit, Pampanga. So ayan o. Hello po. Good morning. Ayan. So ayan, si Michael din natin kasama. Nag-day off mga kabeli. So galing tayong Bulacan. Nakiusap. Tara. Ayan si Ingo. Si Ingo nandiyan. Si John Paul sa sasakyan mga kabeli. So silipin natin yung palengke ng Apalit. Yun po. Laki din ng na palengke. So ito yung bagong palengke ng Apalit mga kabeli. Meron din silang luma. So yung lumang palengke nasa tabing kalsada. Manghira na ka? Pinalitan ng bago. Mamaya na tayo dyan sa, sa grocery. Nasaan? Sa karne tayo. Ay. Yun o, pambansang isda, tilapia. Hello po. Na boy? Tilapia, bulig, daming isda. Ito yung ano eh. Suway. Ha? Hindi, ulang. So shoutout Ate Gemma. Ito yung pinapahanap po natin sa akin. Dito ko nakita sa Apalit. Magkakilo ng ulang? 200. 400 ang kilo. Okay, thank you po. Shoutout po sa mga taga-Apalit. Yan. Arnel ng Apalit, shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo, pa-shoutout mo, Uncle. Oh, shoutout po. Shoutout po. Pusit. Oh, diba? Shoutout. Shoutout Pusit. Hello po. Boss, saan yung pasukan ng ano, ng karne? Karne? Dito. Thank you, thank you. Likod na tato yan ah. Likod ba to? Likod. Harapan na to. Gilid. Gilid. Ayun. Sa mga beli, gilid daw. Ayun. Ate, magkano yung ganito? Jumbo ba to? Ano po? Jumbo? Nga? Jumbo? Ilang piraso yan? 60. Balik ako, marami kang ganyan. Jumbo, jumbo ba? Para regular size lang. Jumbo po siya. 1 kilo lang po Okay. yung ito po yung regular niya. Classic size po. Magkano yan? 172 po isang kilo. Ganun sa kalaki. Kalawa 60. Magka... Yung tingin niya. Okay, okay. Thank you. Okay po. Thank you. 470 talaga. 470? 430. 430? 3 kilos. 470. Ito mga Beli, pasok na tayo sa loob. Ganda ng po, ganda ng palengke, ano? Bagong palengke. Ayos. Ikot muna tayo mga Beli. Liempo.
Magkano sa liempo? Yan po po, 370 po. 3.7. May buto yon wala? Ayan, ganyan. Astis na yan, ganyan. Ayot eh. Okay. Sige po. Thank you, Nay. Bata yung ano, mga kabeli. Manipis yung liempo. Baka. So dito na yung seafoods, mga kabeli. Tapos ganyan yung mga gulay. Bagong palengke ng Apalit. Ayan po. Ayan po. Nanay, magkalian po mo? 360 po ako. 360. Sige. Wala na, yan na lang liyan po mo. Hindi, panlit yung belly na yan. Sige na, ikuhanin ko na yan. Magkano yan? Bababa mo na pa. Pwede rin po ito po yan. Hindi. Buo po. Ayun, buwan naman siya. Pwede yung kulay. Hindi po na, isang buo siya. 2 kilos lang siguro makukuha dyan. Ano? So, pengen 2 kilos dyan. 2.9. 2.9. Billy, YouTube. Sige, dagdagan mo na lang ng konti laman para 3 kilos. Hello po. Viewers ba? Viewers? Hello. Nanay. Idol. Nanonood ka ba? Taga saan? Ha? Boy. Naipengi akong 2 kilos na liempo, bo. 2 kilos na liempo. Bo. Mga Beli, may nakilala tayong subscriber from Apalit. Taga San Vicente, anong pangalan? Bong, Benaventura. Bong Benaventura. Thank you, thank you. Thank you sa suporta, madam. Okay na po, nakabili na ako sa kabila. Manok pa ako yan. Ha? Manok. Manok. Ano pa order natin manok, boy? Dapat chicken wings. Ano po, tiketong win? Ali po kayo. Kuha ka 3 wings. 3 kilo wings. 3 wings. Magkano pa eh? Magkakilo ng manok, Nay? 160 na lang po. 160. Sige. Wings po, wings. Lagi din ang palengke dito, ano? Nay, ilang taon na itong palengke nyo? Wala pang 1 taon. So yung manok, mga belly, 160. Ang galing. Mga belly, kailangan natin ng picture. So sa iba naman tayo bibili para lahat mabilan. Yun na, susundan tayo nung mga kaibigan natin. Picture ng manok. So marami tayong kailangan. Soya, mga belly, frozen meat. Yung iba, meron din silang press. Frozen. Tapos mamaya, silipin natin yung sa seafoods.
Chicken. Yung buro dito mga belly puti din. Sa Bulacan, pula na. So yan ang pizzeria nila. Wet market. Yan. So yung mga pangkaraniwan na nakikita sa mga ano, sa mga palengke. Yan, ipon, pusit. Talaba. Baka. Ikot ko lang kayo mga kabeli. So hindi naman tayo gagamit ng seafoods ngayon. Yung taong oh. Lalaki. Salamat po. Hello. Morning po. Hello. Namamasyal. Chubo. Namamasyal lang ako. YouTube tayo. Opo. Mami. Kaya pala mag-Facebook lang Po. 350 po kilo. Ganda naman. 350 po. Papa. Ganda po. Ganda po. Gusto niyo po? Nanay, thank you po. Okay, salamat po. So, ganda ng palengke mga belly. Tapos stainless na yung mga patungan nila sa seafoods. Ate, magkano kilo ng bangus dito? 190. Sa tilapia? 100. Thank you po. Ito ano to? Dorado. Mahal ba yung isda na yan? Mahal din. Magkano kilo niyan? 330. Thank you po. Ay, ikayo pala yan. Bala ko. Ay, aron. Ngayon ako bagya. Okay na yun pa. Iman ako kanan. At tilapia. May nakabagya. Thank you po. Aron. Uy, may nakabag na naman. Kulay. Basaw ng pansit. Wait. Ano muna tayo? Karne. Ate, magkano sa picture? Picture ng manok. 160. Picture? 160 din. Sige, pengi ang 5. Wala nang bawas yun. Wala. Sige, pengi ang 5. Picture ha. Nanay, magkano picture? Picture ng manok. 160. Pengi ako 5. 5. So, Beli, kumuha tayo tigli 5 para makabenta din. Ayan, mabilan natin sila. Ayan baka. Sa baka magkano ate? 370 sa may butok yan. 370 sa may buto. Yung walang buto? 400 eh. Sariwa to, presto no? Nanggagaling bang ano? Tagaytay? Batangas? Batangas. Ate, tanlad nga. Uy, tanlad daw. Meron po. Magkano yun sa tali? Konti lang kailangan ko. 20 lang to kuya. Ang dami. Di ba pwede 10 lang, ganun? Pwede naman. 10 yun. Luloko ko lang si Ice.
Nakita kita eh. Ayoko nung din. Masisikatin ka ni kuya. Oo, sisikat ka ate. Pasikatin mo nga yan kuya. Sikat na. Bagong business. Manood kayo ng vlog ko para makita niyo. Ano ba yung vlog mo kuya? Ay, yung kumakain lagi ng ano? Wow. Hindi, minsan nagmumukbang kami, minsan puro palengke luto. Hindi. Pampangan na kumakain. Thank you. Thank you. Magkano? 800. Eight. Isa lang kaya. Pinag-iwalay ko pa, sabi ko para marami akong mabilan. O mga Beli, madaya, isa lang pala to. Akala ko kasi ibang tindera yun. Sabi ko, pag-iwalayin ko para marami akong mabilan. Nadali ako dun ah. Thank you po, thank you po. Wala, kala ko pare. Akala ko po magkaiba ng tindera, kaya dalawa yung binilang ko. Salamat po. Thank you, thank you. Why gulay? Kulay. Dito mga Beli, ang dami. So dito bagsakan. Ay, sorry. Boy, repolyo, carrots, anong kailangan natin? Lagay ka ng celery, maraming pansit eh, ha? Ilang kilo ba yung karot? Kahit mga ganun siguro. 5 kilos. Oo. Hindi, mas lamang yung ano tol, mas lamang yung repolyo sa carrots. Sige, 5 tapos 7 kilong repolyo, ganun. 5 kilo. Sibuyas meron tayo ha. Tanong mo muna magkano kilo ng carrots? 70. Ang taas. Repolyo kilo 20. Ang taas ng carrots. 70. Sige po, wala tayong magagawa. Ano? 7 kilos. Hindi, ito 4 kilos tapos 7 kilos na carrots. Tapos lagyan mong Baguio beans. Kahit mga 2 kilong Baguio beans. Putol, bitawan niyo muna ito. So ayan, shoutout Ate Ugeng yan, San Juan Bukid. Thank you sa suporta. Yan. So pare, ilang kilo yung repolyo natin? Mahigit 7 po ata. 7? Hindi kaya kakapusin yan? Sakto na natin 10 kaya. Dagdagan na. Kasi marami yung pansit natin. Tatlo po, 3 kilo. Kahit 3 kilo, 10 kilo na yung repolyo. Hoy, dagdagan nyo na yung 3 kilo pa. Yung Repolyo. repolyo. Beli, iwan na natin si Jeffoy. Bayaran mo yan, bibili lang kami ni Ingo. Babalik kami dyan ha. Talaga. So mga Beli, bili tayo isang pata. Kasi may order na patatim. Isang patatim. Daming pato. Sa iba naman. Dito ako sa kabila na eh. Na isang pata nga, yung harapan. Sige, isa. Ito kaya na mas maganda ata ito. Isang piraso lang 1.2, sige po. Chap-chapit. Hindi po, buo lang siya. Pag itanggal yung koko, Chat ko ng ganyan, no? Tanggalin. chop mo na lang po. Hindi naman din makakain yun. Magkano sa tay balunan mo? 190, mataas. Ano? May mura kasi yung floor. Ayoko nung frozen. Sige, kuhanin ko na yan. Ilan? Isa din? Hindi, lahat na ito na. Wala na. Ito, yung
Ha? Hindi pa malinis yun. Palinis. Siguro 2 days pa, Nay. Eto. Lagi ng palengke niya. Ganda pa ng palengke dito, no? Ilang months pa niya. Oo. Pero pagtagal din, Ito kagandahan, naka-stainless na, no? mas maganda nga. Mas maganda yung tiles kesa sa stainless. Pero sa nag-iisda, maganda to. Oo, yan. Sino daw si Kinty sa inyo? Pa, Si Kinty, sino daw? nandun po si Kimty. Ano? Hindi, nandun na. Hindi ako si Kabeli. Nanonood ba kayo, Nay? Yung mga palengke-palengke. Wow. Mga palengke namin. Okay na to? Ilang kilo pa? 18, 2.5. Nalinis yung dalawa. Ayun. Ito na si Nanay, sasama pa? Hindi na, magkalat. $770. Pa. Hindi po, may feeding kami rito. So, for 300 na bata. Pwede pa kami sumama. Opo, sama po kayo. Thank you. Thank you. Naikuhanin ko na to. Ate pala, ate. Baka Huwag mo akong pakatanda. baka mabasta naman ako. Yan, Nagano ako sa'yo yan. Magko-comment ako. ate na lang, ate. Yan. So after nito mga kabeli, bili na tayo ng mga grocery. Yan. Pansit, saka yung hotdog. So yung kasama ng pansit natin is hotdog. So, 435. 435. 435. Dapat kata bumili ka rin sa akin. Nakabili ako sa kabila. Inikutan ko na lahat para lahat mabilan. Opo. 435. 450. 5. 1,000. Thank you. Thank you, Nana. Kailan ba maano yan? Mga 2 days po. Okay. Salamat, ate. Ate, salamat. Thank you. Ayun, kikiam doon sa baba. O, yan ang balita. Okay na? Tara na. 840. Amin na yung maliit. Kaya ba, tol? Ay, tol, dito. Ay, sorry. Amin na yung karne, tol. Hey. Thank you, thank you. Ayos. Mababa yung repolyo, pero yung carrots medyo mataas. Kasi yung bili ko nung kahapon is 50 kilos. Kaya 50 pesos. Sa ano yun? Sa Tarlac. So grocery na tayo, tol. So frozen hotdog saka kikiam, tol. 430. Hello, ate. Tol, baba niyo muna para hindi ka mahirapan. Ilan, kuya? Tengi akong ilang pieces yon? Tol, 60, 120. Mga 300 pieces silang pack yan. So ito mga belly, 430 ba? 430? Yan, 430 to, jumbo. Ayan, 430. So 60 pieces. Kailangan kong 300 pieces eh. Mas bawi mo yung sarapan? Divide ba? Divide ba?
Ay, tama ba? Ikaw na nga ate. Nagahang eh. Yung tatlo ano? Tatlo. 180. 180 pieces. Bali yung apat. Ilan yung apat? 120. 24. 5 bags, 300. Ayun, 5 bags, sige. 60 times 5. Yun. Anong bag? Ah, sige. Kaya 5. 5 tap. Tol, may mantika pa tayo. Konti lang, dagdagan na lang. Ah, sige, kuha ka na dyan. Dito. Saka pineapple juice para doon sa pata. Wings with chili sauce. Spoon pork meron. Pero makain marakan. So kailangan natin ng pork para sa pansit. Ay, mag-istorbo na konti ng mga. 25. 85 to, 1 liter. Mga belly mantika, 85, 1 liter. Sige po, ikuha ka. Marap po na po. Kuya itong namo. Kuya itong namo. Kuya itong namo. Ah, belly. Oh. Anong tawag dito, bossing? Ah, Shanghai. Lumpia Shanghai. Magkano yung 120 isang bali? Ah, 60 yan. Kala ko 20. Ah, ganyan. Sa hotdog lang naman na marami natin piprituin. Unblock mo na. Hand gloves. O, bili kayo ng ano, spoon. Sa pork, saka hand gloves. Hand gloves boy, bili na kaya. So mga beli, bihon. Yan na, doon sa baba wala eh. Ilan yung sabi ko kanina? 18 kilos na. 18 kilos. So 30, 36 piraso. ganito super cute tol. Kahit ganun. Hindi, palabok yung tol. Ilang tao? Saka Mang Tomas. Mang Tomas, malaki. Malaki. So yung super cute na to mga belly, kalahating kilo to. So kailangan natin 32 pack na ganito. 36. 18. Ah, Mas magkano po? 34. 34 ang isang 36 pack. piraso. 36 na piraso. 15. Bali adwan po nga naman. Saka Mang Tomas, dalawang malaki. Alam po po neda. Toyo tol, oyster sauce pala. Toyo oyster sauce. So sa area na to mga belly, mga ano, yan, mga dry goods, mga grocery na maliliit, tas mga gulay-gulay. Carrot 75. Ay ma. Mang Tomas sa buwan. Pwede yun. Kita pa na yung maliliw mag-circuit. Take care of 540. Yan ita. Nakasako na yun tol eh. 10 ata yung isang ganyan na 20. Ilan pa? 15. 15, so 30. Anim na. Ah, pwede 15 daw yung sa laman nun. Super Q. Bihon. Golden bihon. Baka palabok yung mga punta sa amin bossing ah. Ano pa ba? Oyster sauce. Saka yun na sa bote yung malalagay. Saka Nor seasoning meron pa tayo. Dagdagan mo na yung Nor tol. Nor seasoning. Yan, shoutout Kuya Aris, Ate Jo. Yan, Kuya Roy Musni, Ate Gemma, saka Kuya Rod Paya, Ate Hilda, Baby Angel. Yan, Idol Jomar, saka sa misis mo. Nanay Sita, hello. Thank you. Yan, Nanay Linda. Yan. Saka sa baby niya na may kaarawan ngayon. Ay, Nanay Marie and Bill.
So nabili, okay na. Nabili na natin lahat ng grocery. So kinapos ako ng kulang yung party tray natin para sa pansit. Bukod kasi doon sa food pack na pamimigay natin, may party tray din po sila na order na pansit. So bali 18 kilos na pansit. Gano'ng karami ang mabili. So ito, estimate ko rito mga 4 na lutuan doon sa kawan natin. Bayad. Salamat, thank you. Okay. So yung bihon kasi inuna na nila parang Gimpi, binaba na kanina. Shout out po. Nahihiya si ate. Ayun. May ilag si ate, parang tatawa ng baril. Nagulat daw siya, nagulat ako. Okay. Okay na tol. Amin na, ipengi ako. Magbayad na ba? Okay, sige. Dito lang ako. Mga Beli, dadali muna sa sasakyan. So hintayin natin sila. Mabantayan natin to. Hindi kakayanin ng isang isang punta doon. Alagay din ang palengke mga Beli. Ay mga Beli, okay na. Na. Po ito. Ano? Salamat po. Yun na mga Beli, nabili na natin lahat ng kailangan natin. Ano? Mga prutas oh, mangga. So si Ayla. Turon Express. Turon Express. Yan mga Beli, ito yung harapan. Lagi din ng palengke, ang ganda mga Beli. Yan ang harap. So tapos ang parking area dito meron. Pay parking mga kabeli. Pay parking. Ayan si Whitey oh. Nakatakip ng lona yung bubong. Gawa ni dumaan tayo sa kanina mga kabeli, sa NLEX. Okay, kasya pa kayo? Yung iba yung mga cake tol, mga madali yan pwede doon sa pani Wah, yung dalawa yan pwede sa malapit na lang naman tayo. So ayun mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. At least napasyal namin kayo sa palengke ng Apalit. Yan, so ito yung bagong palengke ng Apalit mga kabeli. Napakaganda. Yan, shout out Arnel ng Apalit, saka sa mga viewers natin taga Apalit. Ingat ang lahat. God bless all. Thank you.